Ngayon, sa sobrang kabisihan mo, Governor, ano yung modes of relaxation mo? Paano ka nagre-relax ngayon? Well, ako ngayon nag-uumpisa na mag-tennis. Oh. So, almost every day nagte-tennis ako. Pag nasa Manila ako, at dito, hindi naman ako makapag-tennis dahil masyadong busy pagdating ko rito. And aside from that, dinidivert ko kumisan yung mga problema sa mga ibang activities. Saan ka humuhugot nga pala, Gob, ng iyong, lalo na sa daming tong problema na dumadaan sa'yo, saan ka humuhugot ng lakas? Well, importante yung pag-ano mo sa stress sa katawan. Pagka maraming problema, siyempre, may stress ka, babagsak pati health mo, kakasakit ka pa. Yeah. So, isang ginagawa ko, kung maraming problema, tumitingin ako sa aquarium o tumitingin ako sa mga hayop, mawala lahat ng problema mo eh. So, marami akong hayop, doon ko tinitingnan. Si Kiara, kumusta na? Well, malaki na at nandun pa rin, kilala pa rin ako. Okay. Hindi ko lang makalaro na dahil kailangan takbo ka na takbo eh. Oo, lalo na biglang. Ngayon naman, ano ang pinakamahirap na parte sa pagiging gobernador? Pinakamahirap na parte, yung problema ng buong probinsya, pati pamilya na pupunta sa iyo eh. Yun ang malaking, mahirap na trabaho. Halos lahat, sa local executive na pupunta sa lahat ng trabaho sa iyo. Mas magaan yung congressman, pagkatapos ng eleksyon, doon ka na sa congress, gagawa ka lang ng batas. Pero kung governor ka o mayor, lahat ng problema, pati mag-away ng mag-asawa, nagpupunta sa akin. So, natawagan ko minsan yung minsan nagpunta sa akin, binatora yung aso niya, nagsumbong sa akin. Pulis ka na lang magsumbong ako. So, mga ganon problema. Oo nga, talking about problema, Gob, nung kampanya, ikaw ay nag-iikot sa mga iba't ibang parte ng probinsya. Ngayon, ginagawa mo pa rin ba yan? Yes, ginagawa ko pa rin. Sobra lang kasi yung naumpisahan ko kasi yung relationship natin sa abroad. Maski na sa Manila tayo, continuous ang pagkikisama ko sa mga ambassadors. So, nakakatulong naman sila, like for example, China. Yung ambassador ng China, napakabait. Yes. At malaking pag-asa natin ang China. Kako nga itong probinsya natin, lalawigan ng Ilocos Sur, magandang kinabukasan. Nice. Parang ang ano ko nga, parang as far as industry or tourism, kasla higante ka maturog no makarito rin ang takil. Talaga advantage tayo. At dati kasi ganti China. No may rugite na jay, nuglupyas ni China, awan sa bali paglupyasan na mga to. Kami mabaling alubag to. Yes. Amute amin na ti progreso dami ta China. Pa-share kayo interbenta lubong, nga ni amin may din China. So dayjay ti saganan tayo tanong. May tuloy kita nga tulong, preparado tayo. What about your diet? What kind of diet do you do? Anong favorite mo na pagkain mo na food? Well, gulay, itlog. Although yung itlog may cholesterol ng konti, hindi naman kagaya ng baboy. Do you still ina-avoid ko ang karne, kakainin ko maski pero wag lang baboy. Kasi ngayon, marami nakakasakit sa atin sa kinakain din natin eh. Yeah, lifestyle. So, ang lifestyle. So, ngayon, gulay, tsaka no meat. Gulay, orange manok. Isda. Ikan. Kaya ko ngayon pakamuto po. Kadwa na kami kakaninukang hindi ikan ti baybay. No nagiti mataraken ti putot, narigat pa rin dyan, orange manok. No pakanem ti pids. Chemical may nagiti makan ti umalis pa ilaking ka eh. So tikang kanin nga mano, nagiti mga ti rot kadat bagas, sobra-sobra tartalon. Native. Orange native bagay, masabulahan mo pa ka ng tipids. When? So, what about ito? Sa laban ni Congressman Pacman sa US, pupunta ka ba? Sasamahan mo ba siya sa kanyang laban kay Margarito? Oo. Bukas siya, makikita kami, Baguio. Dahil si Bob Arom, sasalubuhin ko sa airport, tapos kasama ko siya sa Baguio. At sasamahan ko ulit si Manny Pacquiao. Aside sa tennis, ano pang hobby mo ngayon, Go? Well, ang sports ko, yung tennis lang. Maski na gusto mo pa iba, hindi pwede dahil sa trabaho. Love life? Love life, nabawasan na, kaya tumubo ng buko eh. Bukod, basitik pungot yung bukod. So nagtubo eh. Okay, Gob, we're almost running through. Ngayon,
bibigyan kita ng oportunidad, your message, may mga announcements ka ba? May gusto ka bang iapila sa mga kaka-constituents, sa mga Ilocanos? It's your time. Well, kaya ko nga ramatin dito nga kanito kay Gundaway nga nipakamumin na po ti programa tayo kasapula una titulong yo. Ore kasano tayo kung tumulong na wag kayo nga tumulong hanteng agbalaygi. So I need everybody tulong yo ken ideas yon da panunutan yo pakasyo na pakamoyo. Kasapulan tayo na tidinolong. No kaya tayo progreso, masapol nga dating puyog, kaya para tidinolong. So, napakamuko na po ti programa tayo. Priority tayo, edukasyon, agriculture, tourism, aside from others. Ngayon, oray no kasano dito ang plano tayo, kasapulan tayo at dati pinakikinawatan. Tulong. So, dawatek, kadakayamin nga pakasyo po, bagbagad namin pa, nunyapit ti pagkurangan tayo, pakasyo ti pakamoy ito lumutibiyang, through media, yung opisina, diretsyo yung kanya, through media. Orisin no, pag-ikuan nyo, tapno dumano ka na kami, kaya kuni na jay. Tanariga, nung kay guni, hangko maman aming mararamit ti aming kuan. So, halang may sa kabanag, amin. Pakasyo po pakamanda kami. So, litek tigyaman, just tagina, dito yung Core TV, nakidialogue ba rin sa kaprobinsyahan, sapay ko man, ta-continuous dito nga dialogue. Kanto naman minsan, at tanto question na sir, agawag na may jay or advance na rin jay, siyang bata amin to. Well, probably later on may mga audience na tayo, Gob. So, mag-invite tayo ng mga audiences, mga different sectors para makipag-dialogo. So, we'll be very much open for that. Thank you so much, Governor. And good luck. And we're always here para at least kung mga gusto mong announcement, okay lang naman kami dito sa Core. Yan po mga kaibigan, mga ka-Ilocano, ang ating special coverage or ating special episode dito po sa Let's Talk na walang iba, ang ating nakasama ay ang ama ng ating probinsya ng Ilocos Sur. Maraming salamat, Gob, sa pagpaunlak sa aming invitasyon. But before we say bye-bye, mga kaibigan, we'd like to say thank you muna sa ating mga sponsors. Of course, Rose Furniture sa Barangay San Sebastian sa San Vicente, Ilocos Sur. Maraming salamat sa ating napakagarang table. At also maraming salamat sa Veracruz Skin Facial Body Care Center. Thank you so much, Hervier Salon. Sweet and Spicy, maraming salamat. Also, Tessis Restaurant, thank you so much. Kagawan Dental Clinic, thank you. Hervier Salon, maraming salamat. At sa inyong lahat, mga kaibigan na walang sawang nanunood dito sa Let's Talk at syempre sa lahat ng mga programa dito sa Core TV. So join us again next week. Dito pa rin po yan sa isang unique talk show that talks about controversies, talks about lifestyle, talks about issues in and out of the province and even in and out of the country. I am Derek Gonzalez and this is Let's Talk. Bye everyone. Thank you so much, Go.